Hindi pinababayaan ni David si Jade. Kaya I assure you that their relationship is doing good. Unti-unti nang tumitino yung mga anak natin, Amanda. Unti-unti nang bumabalik sa tamang daan. Sa ginagawa mo, parang masalo tuloy ako curious kung bakit ayaw mong umalis ng bansa. Buti si Angeline. There, okay? Are you happy? Pearl, wala akong intensyon na sirain yung relasyon yung mag-asawa. At wala rin akong intensyon na hiwalayan ang asawa ko because of that. Don't ever use your child to get attention from my husband. Akala ko po ba girl ang gusto ni Mami Jade? Akala ko po ba kailang po yung love-love niya? Miggy, may mga bagay kasi na mahirap i-explain. Basta ang importante, mahal tayo ni Mami Jade. Uuwi siya dito mamaya. Yan ang gift namin sa inyo ng dada nyo. 2-week vacation sa Europe. Ang sweet ng dada mo, no? Sisiguruhin ko na matutuloy ang honeymoon niyo ni Jade. And this time, wala nang Althea na gagambala sa inyo. Napatawag niyo raw ako, Mr. Tanchinko. Ma, Guabetsuki lang. David J. Loba? Oh, nagsabi naman po ako sa kanya at pumayag siya. At bakit? Ako, papayag ako. Jade, baka nakakalimutan mo may asawa ka na. Kung umasta ka, para ka pa rin single? Pero, Ma... No. Gusto ko magkaroon tayo ng understanding. Siguro naman, tinuruan ka ng mga magulang mo na maging masunurin. At ngayon, asawa ka na ng anak ko. That means, ina mo na rin ako. And as your mother, I am telling you, hindi ka pwedeng umalis. Because under my roof, ang babae, pinagsisilbihan ang kanyang asawa. Kaya ang gagawin natin, dahil alam ko wala kang alam sa gawaing bahay, tuturuan kitang magluto. And that's final. So ngayon, go back to your room, change whatever you're wearing. Dahil hindi yan ang proper attire ng married woman. Bossing, akala ko may lakad kayo ni Miss Jade. Oo, baka na-traffic lang, pero on the way na daw siya. Sige na, una na kayo. Okay lang. Sigurado ka, ha? Oo. Sige, Ingat sige. kayo. Salamat, Bye-bye. Hello, Jade? I'm so sorry. Don't tell me. Ito na nga ba yung kinakatakot ko eh. See? Jade, ito yung problema sa ginagawa natin. Mas lalo tayong lumalalaki sa nagiging okay. Love, wait lang. Bago kang magalit, may good news din naman ako. Si Dada, niregaluhan kami ni David ng trip to Europe. Ano naging good news yun? Wait lang, love. Pwede namang si David lang yung pumunta sa Europe. Hindi ako pupunta, tapos palalabasin na lang namin na nandun ako. And then, habang nandun si David, guess where I can stay? Si Love, okay lang tayo. Maayos natin to. I believe you. So, kailan ulit yung Europe trip na yan? Nagulat ako nung sabihin ng mga tao ko na isinuko mo na daw yung anak mo sa asawa mo, Tibo. Hindi ko sinuko yung anak ko. Siyempre, merong kalakip na halaga yon. Nagawa mong ipamigay ang anak mo. Sa tamang halaga, kahit ano gagawin ko. I was hoping you'd say that. Meron akong business proposal para sa iyo, Mr. Alvaro.
na sa tingin ko magugustuhan mo. Pearl, saan ka nagaling? Bakit? Natatakot ka ba na baka pinuntahan ko yung babae mo after what I found out last night? Well, you're right. Pinuntahan ko si Angeline. Hindi mo dapat ginawa yun, Pearl. Binigay ko lang naman sa kanya ang terms ko, Gab. Sinabi ko sa kanya na kahit ano man ang kakailanganin niya sa pagbubuntis niya, ako ang lalapitan at hindi ikaw. Kasal tayo, Gab. Sisiguraduhin ko na walang makakaagaw sa'yo sa akin. Hi! Huwag mo sabihin may gagawin na naman kayong kaswitan ni Jade, ah. Di ako ready masuka. Ano ka ba? Di kami magkikita ni Jade. Anong meron? Parang, teka lang, parang may mali. Ayaw mo? O sige, ganito na. Warningan na lang kita dahil total magkaibigan naman tayo. Mapapadalas na ulit dito si Jade. May trip kasi sila ni David sa Europe tapos palalabasin nila na magkasama sila. So, sa akin naman siya ngayon. Teka, nasan ba si Miggy? Sasabihin ko sa kanya ito na kung matutuwa. Ayun. Irita? Willa? Oh, bakit ka pumayag sa gusto nila? I guess na pag-usapan na nila. Huwag kang mag-alala, Willa. Gumagawa na ako ng paraan para hindi makawala si Jade sa Europe trip namin. Dapat lang, ha? Ang pagluluto, ang pinaka-importanting part of being a good wife. Natutuwa ako sa'yo, Jade. Ang bilis mong natuto. Salamat po, Ma. Ma'am Julie, may bisita ko kayo. Ha? Sino daw? Tatayhon ni Ma'am Jade. Oh, oh, Oscar, napasyal ka. Have a seat. Hi, Julie. Hello, hello, hello. Thank you. Thank you. Hi, Dada. Ano? Naibigay na ba sa iyo ng mami yung gift namin sa inyo ni David? I'm sure. Na-miss mo ang London. Opo, Dada. Excited na nga po kami ni David eh. That's good. Kasi excited na rin kami ng mama mo na makasama kayo. Po? Actually, no. Hindi ko pa nasasabi sa mama mo. But I'm planning to surprise her too. Matagal-tagal na rin kami hindi lumalabas ng bansa eh. And I thought, bakit hindi na lang kami sumama sa inyo sa Europe? Think of all the bonding we can do as a family. Wow, ang sweet mo naman, Chinke. Sana gawin din sa akin yan ni Henry ko.
Alma, kung may maghanap sa akin, sabihin mo nag-coffee break lang ako, ah. Yes, sir. Ay, sir, anak po ni Fred. Panganay po nila yan. So, kaya proud na proud po sila. Ganyan po talaga kapag may anak kayo na galing sa inyo. Sa iba po talaga yung pakiramdam. Parang worth it lahat ng pagod nyo. Kaya, sir, kailan niyo po balak mag-anak ni Ma'am Pearl? Sorry, sir. Hindi naman sa hindi ako thankful, Oscar. Pero bakit naman bigla mong naisip na sumama tayo? Ang gusto ko lang naman mag-enjoy ka, Amanda. Tayo. Like the old times. At wala itong kinalaman sa anak natin. At sa nabanggit kong problems that Jade and David seem to be having. No. Para lang talaga sa atin yan. Thank you. Okay, sige. Excuse me, ha? Did you know? Alam mo bang sasama si na Mama at Dada sa atin sa Europe? You know what? I am just surprised as you are. So this means di na matutuloy yung plano? Alam mo namang hindi ako pwedeng sumama sa Europe, David. Alam mo yan. Pero paano kayo iwas? Bakit di mo lang explain kay Althea yung situation? I'm sure she'll understand. Paano kung hindi? This was supposed to be our time together. Jade, kung mahal ka niya, lahat iintindihin niya. Masyado nang nagiging komplikado ang lahat. Jade, wala naman sa pilitan nangyari, di ba? Pinlaro natin lahat to. Kailangan kong puntahan si Althea. Jade, ihatid na kita. David, no! Jade! Sige na, parang hindi makalata si Mama. Once we get there, don't worry. Bibigyan ko kayo ng space mag-usap. Okay? Thank you. Para saan pang sinugod ako ni Pearl dito kung ikaw mismo hindi mo susundin yung setup na gusto niya? Angie, Riel, huwag ka nang magsalita. Tama naman si Pearl eh. Dapat dito hindi mo na ako dalawin. Dapat huwag mo na akong puntahan. seryoso, wala akong say dito? Ano, puro utos ni Pearl lang susundin natin? That's not gonna happen. Okay, not with me. Hindi naman pwedeng pera lang ako sa buhay ng magiging anak ko. Gusto kong makilala ako ng magiging anak ko. Kaya yun ang gusto ko. At yun ang masusunod. Para mabango ka. Kasi malapit na natin makita si Mami Jane mo. Mas makakasama na natin siya ng mas matagal. Yee, gusto niya yun. Gusto mo yan, ah. Opo. Mami Jade, totoo po ba yung sabi ni Mami Althea? Magkakasama na po tayo na matagal? Miggy, pwede bang iwan mo muna kami ni Mami Althea mo? Mag-uusap lang kami. Sige po. Parang hindi yata maganda yung feeling ko sa pagbisita mo. I feel like every time I talk to you, I have to start with, I'm sorry. So, pinapaasa mo lang ako doon sa Europe trip? Hindi talaga tayo magkakaroon ng time together. Sa bagay, dapat hindi na ako nagugulat, no? Kasi every time na may ibabalita ka sa akin na ikakasaya ko, hindi magtatagal, babawiin mo rin. Ibabagsak mo rin ako. No, wait, Althea, it's not like that. Jade, it is. Bawat step forward natin sa relationship natin, we're forced to take 2 steps back.
walang nangyayari, mas lalo pang lumalala. Okay, anong gusto mong gawin ko? Sabihin mo sa magulang mo yung totoo. Na hindi mo na kayang mag-pretend na peke yung kasal niyo ni David at hanggang ngayon ako pa rin yung mahal mo. Oo, may mga kaibigan na agad. Napakabuka talaga nitong anak ko. Baka talaga magpalaki ng bata, mahal. Anong gusto mong pala po? Hindi siguro lalaking mabait na bata yan si Marinel kung wala ka sa buhay niya. Kaya thank you. Naman, kung makapag-thank you ka naman, parang ang lupit-lupit ko talaga. Pero malupit naman talaga ako. Hindi, pero kung meron kang Lifetime Achievement Award, bigay mo sa akin. Mamaya. Ay, ikaw talaga. With emphasis sa mamaya. Wala ka talagang pinagbago. Bakit ako magbabago? Di ba nagustuhan mo ko ng ganito ako? Kaya hanggang pagtanda natin, kahit uugod-ugod na tayo, ganito pa rin ako. Mahal. Tsaka, kahit may sarili na tayong bahay, tsaka di na tayo umuupa. Tsaka lahat ng manliligaw ni Marinel matatakot sa akin. Patayan sa akin. Daddy! Ano? Hindi ka pwedeng ligawan yan si Marinel. Baby natin yan. Ay, Hindi pa, ayoko. Mami, hindi pwede yun kasi baka pag uugod-ugod na tayo, wala pa rin manliligaw kay Marinel. Ay, hindi. Basta Hindi baby pwede natin yun. si Marinel. Baby pa ba? Hindi ba pwedeng ligawan na ngayon? Hindi. Mami. Ano ba yan? Kinikilit ako. Kinikilit ako dati, mahal. Mahal! Ano? Bakit, Mami? Si Lester. Sino Lester? Yung ex na ako nakwento ko sa'yo dati. Yung tatay ni Marinel. Akala ko noon kaya kong gawin yun. Pero hindi pala. Because I don't think kakayanin nila yung ganong klaseng surprise. Health na nila yung pinag-uusapan natin eh. Baka ano pang mangyari sa kanila kung nalaman nila yan. I don't think they'll take it. So puso ko na lang yung paglalaroan mo, ganun? Ate, huwag ka namang ganyan. Jade, I'm just being straight with you. Hindi ko kaya maging parte ng buhay natin si David at lalong hindi ako papayag na pupunta kayo ng Europe together dahil mapapraning ako. Ayoko. So, bibigyan mo ba ako ng ultimatum? Kailangan mo mamili. It's either panindigan natin to or tama na. Itigil na natin to. Jade, I'm sorry. Hindi ko gustong gawin sa'yo to, pero ayoko rin kasi yung nangyayari sa atin ngayon eh. Hindi ko gusto yung mga ginagawa natin. Kinakain ako ng insecurities ko, ng selos ko. Ayoko maging masamang tao dahil sinasabi ko sa'yo, kaya kong maging masamang tao. So please, Jade, I'm begging you. Sabihin mo na sa mga magulang mo to, or I'm out of your life. Love, Abby? Maganda ka pa rin ah. Kamusta na nga pala yung anak natin? Alam mo, 3 taon lang siya noon nung huli ko siya nakita eh. Kilala pa ba niya ako? Mami, sino po siya? Siya na ba yun? Sino po? Ikaw ba si Marinel?
Anak, dun tayo. Laro muna tayo. Lester, mas mabuti sigurong mag-usap muna tayo bago ka tayo pakilala sa anak natin. Gusto mo mag-usap? Habi, mag-usap tayo. Hindi. Huwag dito. Tawagan na lang kita. Bigyan mo na lang ako ng number mo. Kailan mo ako tatawagan? Lester, please, bigyan mo muna akong panahon. Oh, what are you doing here? Ba't nandito ka pa? Nagyosi lang. Siyaming watseng. Pwede bang huwag na lang natin pag-usapan? Kasi pagod na ako eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. It's just so complicated. Let's go. Okay. Gets ko na. Meron kang ang rason magselos. Mami. Anong balak mo dun sa Lester? Papakilala mo ba siya kay Marinelli? Ikaw, ano bang balak mo? Sa tingin mo, kailangan ni Marinel malaman tungkol sa tatay niya? Kung ako tatanungin mo, hindi. Ako tatay ni Marinel eh. Ang hirap naman pag bigla na lang may makikisawsaw. Pero mahal. Hindi. Ayoko naman kasing magalit dun kay Lester, pero siya namang may kasalanan kung bakit hindi siya kilala ng anak niya. Hindi ba siya yung iwan? Siya mahal. Ako nagpalaki kay Marinel. Ako nag-alaga. Ako tatay niya, ikaw mami niya, di ba? Anak natin siya. Kaya ang hirap naman, pag biglang may dadating, tapos makikigulo. Okay, kung yan yung gusto mo. Okay lang sa'yo? Okay. Okay. Ikaw yung tatay ni Marinel, di ba? So, alam mo kung ano makakabuti sa kanya, kaya okay lang. Salamat. Understanding mo sobra. Ano ba? Ikaw yung understanding dyan. Nga, huwag ka na magdrama. Doon na lang tayo magdrama sa taas. Iakit natin itong mga pinag-shopping natin. Ilagay natin sa cabinet. Sige, Tapos magdrama tayo. sige. Ako na. Hindi... Mas naiintindihan daw ng lesbians ang needs ng isa't isa. Minsan kahit hindi na nila sabihin, naiintindihan na daw ng isa. Pero bakit kahit nag-uusap kami ni Althea, parang hindi niya naman ako naiintindihan? Tell me what happened, David. I don't know kung bakit ang hirap i-explain kay Althea ang lahat. Ang simple-simple lang ng gusto ko. Ang gusto ko, maramdaman ko na mahalaga ako. Na priority ako na Jade. Bakit kailangan ako lagi nag-aano sa gusto niya? Eh, kung di ka ba naman kasi gaga, bakit ka ba pumayag sa ganyang setup? Eh, akala ko yun ang makakabuti para sa aming dalawa eh. Ine-explain ko naman. Yung problema, hindi niya ako naiintindihan at nahihirapan na rin ako. Akala niya ba, madali na nagpapalit ako ng damit? Na with her, I'm her lesbian partner. But with you, I'm your wife sa harapan ng parents ko. Nahihirapan siya, nahihirapan din ako. Alam mo kayong dalawa, para kayo nagbabahay-bahayan eh. Pero hindi ko yung asawa.
Ikaw, nasa labas ka ng bahay, tapos nag-aantay ka na, ambunan ka ng konting oras ng inchik mong jowa. Yan, Jade na, bubuisit ako dyan na pinapaasa ka lang. We both agreed to this. Pero bakit nararamdaman ko na ako lang yung gumagawa ng paraan? 'Di ba dapat pag umuwi ako sa kanya, pinapagaan niya yung loob ko? Pero hindi. She makes a big deal out of everything. Enough. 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 Jane, the way I see it, parang naman nagpa-power trip lang si Althea. Why would she do that? Para ipakita sa'yo na siya pa rin ang in control ng relationship niyo. Na siya pa din ang dapat masunod. Alam mo, para kang... hindi pala parang. Kabit. Ginawa kang kabit ng Jade na yan eh. Pinapaasa ka niya na. Hindi sila totoong kasal, okay? O kung hindi sila totoong kasal, nasa labas ka pa rin ng bahay. Alam mo, hindi ko alam kung nag-change na yung definition ng kabit, pero kung papaspell mo sa kabit, Althea. Ang linaw. Diba? Nakakainis ka, hindi nakakatulong eh. Alam mo lang, pinapasakit yung loob ko eh. Akala niya ba puppet lang ako? Na kung ano yung gusto niya, yun yung gagawin ko? Kaya nga the best dyan, give her space. Huwag mo muna siyang kausapin o lambingin. I'm sure she'll come around. Marirealize din niya na mali siya. You think so? Oo naman. Ang role ko dito, untugin niya ang ulo mo para matauhan ka. Gusto mo ba bigyan kita ng advice? No, ano yun? Sige, ganito gawin mo. Naalala mo nung nag-break tayo. Nilayuan mo ako. Layuan mo. Panindigan mo. Paano kung lalong lumayo si Jade? Ako ba lalong lumayo? Di ba habol nga ako ng habol? Kaya yan, Jade na yan, nakakahabulin ka niyan. Ako. At maniwala ka sa akin. Ibibigay niya kung ano gusto mo. Jade, you're a wonderful woman. Tanga lang ang taong iiwan ka. And I'm sure, sooner or later, marirealize ni Althea na nahihirapan ka. Kaya the best dyan, lumayo ka muna. Okay? Cheers! Pakis nga! Baliw. Joke lang. Gawin mo yan, ah. In place na ang backup plan, David. So tell me, may communication pa ba yan si Jade at yung lesbian ng ex niya? Wala na pa. Jade Bolekap, Althea Conguelo. Iba talagang panahon ngayon, no? Ano ka ba talaga? Lalaki? Babae? O tomboy? Ano? Tama na! Yung mahal mo, di ba? I'm so tired na tinatago mo. Bakit ako'y kailangan lumayo? Oo, mahal kita. Pero please, kailangan mo na talagang umalis. Jade, bakit kasama mo yung babaeng yan?